kadudong mga idang, good morning sa inyo lahat. Nandito na naman ako ngayon sa bilihan na natin ng tinapay dahil mamamahagi na naman tayo ng tinapay mga kadong sa pamagitan man lang ng pandesal mga kadong, no? Para ipamamahagi natin sa ating mga kababayan na sa kalilang natutulog mga kadong mga idang. Kahit dyan man lamang mga kadong ay may papabot natin sa kanila yung ating concert para sa kanila sa pamamagitan ng pagbigay ng pandesal sa panahon ng umaga mga kadong. Alright, nandito na ako ngayon sa bilihan na natin ng pandesal. May mga pumipila na rin mga kadong para bibili na rin ng pandesal dahil yan talaga ang pangunahing almusal sa bawat Pilipino. Kaya nyo ha. Yan mga kadong, dito sila bumibili rin sila ng pandesal. Shout out din sa iyo, Jerox. Good morning. Good morning. Yan mga kadong, dito talaga ako bumibili kasi suki ko na to sila dito mga kadong at siyempre mayroon pang libre at kumbaga ano ba yung tawag noon mga Jerox, sa Bisaya nun pakapin diba? Pakapin na rin. Ayan mga kadong, nagano na si Jerox sa kanyang pandesal. Talagang mainit na mainit pa yan mga kadong dahil galing pa sa oven yan, no? At yan ang ating pamimigay sa ating mga kababayan. Ano pala pangalan ng ano mo dito, Dong? Yung Pandibicol po. Pandibicol. Ayan, Bicolano. At ikaw ngayon yung nagmamanage ngayon dito, no? Apo. Okay. Kung bibili kayo ng pandesal, dito na sa Pandibicol. MRB Pandibicol. MRB Pandibicol, yun sinasabi na niya, no? Jero. At masarap kasi mayroong ng palaman, Opo, may. di ba? Pagkagat mo, para puputok sa loob ng bunganga mo yung cheese yun, di ba? Cheese, opo. Oo. Kaya kahit hindi na kayo bibili ng palaman mga kadong, ay mayroon na siyang palaman sa loob. Kaya ganun kasarap ang pandesal dito. Pandibicol MRB Complex. Ayan mga kadong, yun ang ating binibiling pandesal mga kadong. Okay mga kadong, sasamahan nyo ako huwag nyo akong iwan. Yun. Sa mga namamasura. Okay. Maraming salamat sa iyo Dong Jerox, kasi marami ka rin ng customer. Wala ka bang i-shoutout dyan? Shoutout ko yung sarili ko. Okay. Jerlo Iglesia. Alright. Yun lang po. Okay, maraming salamat sa iyo, Jerox Hello mga kadong, mayroon tayong daanan dito mga kadong. Yan si Kuya. Bibigyan natin ng pandesal mga kadong dahil hatak-hatak niya yung karton niya mga kadong. May stroke ka Kuya? May stroke ka? Kawawa mga kadong, yung basura niya, yung mga kalakal niya mga kadong. At hatak-hatak niya yung hatak-hatak niya yung kanyang karton na puno ng basura mga kadong. Medyo maingay mga kadong dahil nandito tayo sa gilid ng kalsada mga kadong. Ayan, kinukuha ko muna. Ako lang kasi makita mga kadong, walang taga-video. Yan Kuya, ito nga muna ibigay ko sa'yo, pandesal, para may makakain ka pag nagutom ka, no? Ano pala pangalan mo Kuya? Aldo. Ayun, salamat viewers Kuya, gano'n. Maraming salamat viewers. Yan mga kadong, gutom na si Kuya dahil kumakain siya ng pandesal at naano siya mga kadong, kaya lang mild stroke siya mga kadong, no? Yan. Ano Kuya? Kasi yan pa lang yung kaya ko at madadaan-daan. Dito ka lang ba parati? Hindi. Sige. Pero dumadaan ka dito paminsan-minsan. Ayun mga kadong, yan na talagang gusto kong mayabot ni Kuya at wala nang iba. Kuya, salamat sa paundak ko sa akin Ako nga pala si Christopher Gonzales. Uy, iwan na kita kasi mayroon pa akong bibigay pang ibang mga kasama natin, ano? Okay. Kuya, bye-bye Kuya. Salamat Bye-bye. Yan mga kadong, kanidang yung kanyang kariton. Yan, puno sa kalakal yan mga kadong.
Yan. Siya lang yung humahatak yan mga kadong. Karagano, pero siguro hindi naman itong kabigatan. Magkabigatan na ito mga kadong pagtulak. Pag maahon. Yan. Okay kuya, ulitin ko. Bye-bye. Kuya? Salamat daw mga kadong. Okay kuya, iwanan na kita ha. Okay mga kadong, mga kadong, yan, mayroon na naman tayo nadadaanan na nag-aaris na siya sa kanyang kalakal, yung kariton niya mga kadong. At dyan si kuya, inarin siya yung mga plastic bottle niya, yun. Yan. Yan si kuya. Kuya, tanggapin mo itong ano ko, pandesal ko. Pasensyahan mo na to kuya kasi ito lang pala ngayon ang kaya ko, no. Baka sa susunod, dumadaan-daan naman ako dito parate at dyan si madadagan na sana, no. Hindi lang dyan yung may abot ko sa iyo, no. Ano ba pala bang ano kuya? Byron. Ha? Byron. Byron. Kuya, maraming salamat viewers, para sabi lang. Hindi kuya. Okay kuya. Salamat ha, sa kunting pa-unlock kayo kuya. Okay. Hello mga kayo mga idang, binalikan ko dito sila si Lini. Kung maalala mo yung binablog ko dito mga kadong, may dalawa siyang anak at buntis siya. Bumalik ako dito para bigyan ko sila ulit ng pandesal mga kadong. Ayan mga kadong, yung kanilang kariton, parang bagong gawa to mga kariton. Pre, mga bagong gawa. Good morning sa inyo pare. Yan yung dalawang bata mga kadong. Dadaanan ko sila dito. Yan mama mo dahil. Pare, may ibibigay ko sa inyo ng pandesal. Kasama-sama lang ba kayo rito? Ito si Lini. Saan natin? Lini! Good morning! Inasyalan na naman kita rito. Kasi gusto kong balik-balikan ko yung mga na-interview ko. Ito lang muna, baka sakali maawa ang Panginoong Hesus at madadagdagan pa itong pandesal na may bibigay. Yung una, isang balot lang, yung dalawang balot na siya. No? Okay ba? Salamat ha! Sa pa-unlock at pasalamat tayo sa viewers. Salamat viewers, ganun. Thank you po. Naiyak ka na ngayon ha. Okay, Lini yung pangalan mo, di ha? Jeannie. Sorry pala, Jeannie pala yung pangalan niya mga kalunay na. Ulit, maraming salamat sa pa-unlock ha. Oo. Okay, bye-bye na Jeannie kasi may pupuntahan pa akong ibang ano, no. Okay, salamat sa pa-unlock, no. Tsaka ito yung mga anak mo. Ayan o, punta muna natin mga kadong. Yan. Yan sila, nag-a-arrange na sila mga kadong sa kanilang mga kalakal. Hello! Ulit tayo. Oh bro, pandesal bro. Pandesal bro. Oh. Ibigay ko na si Jenny. Oh ya, mainit pa ito bro. Yan. Oh. Sige. Sige na. Okay. Maraming salamat ha. Okay, yan oh, bye-bye na. Wait, bro, ano pa naman bro? Balong. Balong, okay. Salamat sa inyo ha. Dadaan-daan naman ako dito. Bro. Jenny, bye-bye na. Ayun mga kadulong mga kalidang, nandito naman ako ngayon sa may Maginawa Street mga kadulong mga kalidang at nadaanan ko si Kuya. Good morning sa iyo Kuya. Yan, binigyan ko siya ng pandesal. Yan ang kaya ko Kuya, no. Pagpasensyahan mo na po, yan ang kaya ko, no. Sana po ay madagdagan pa yan sa susunod na pagkakataon na magkikita tayo, no. Muli. At ano ba wala pangalan mo Kuya? Rene. Shout out sa iyo, Tatay Rene, ano? Saan pala probinsya niyo po? Okay, maraming salamat sa pa-unlock, no, Kuya, no. At mga kidang, siguro dito ko na rin tatapusin yung aking video kasi naubos na yung pandesal na pinamigay natin.
sa pamamagitan ni Tatay Rene, siya na yung huli nating naabot sa ating kunting inahandog na pandesal mga kadong. Alright mga kadong, yan na nga si Tatay Rene. Ito na yung huli nating naabot sa ating mga pandesal mga kadong na ating ibinabahagi sa kanila. At dito ko na rin tatapusin yung ating pagbablog sa araw na ito mga kadong. At sana nagustuhan ninyo ang aking ginagawang content ngayon. At sana hindi kayo magsawa manood sa ating mga video mga kadong para lalo pa nating mapapalago yung ating pagtulong. At sa pamamagitan lamang sa inyong pagpapanood mga kadong mga kadong. At kung mayroon mga ad na dumadaan sa habang kayo nanonood, sana hindi ninyo skip para ay talagang malaking tulong na yun para sa kanila mga kadong. Dahil dyan din kinukuha yung ibinibigay ko sa kanila, pinamamahagi ko sa kanila mga kadong. At sana ipagbigyan nyo na ako ng pagkakataon na sana mapapalago pa natin ang ating channel at huwag sana ninyo akong iwanan mga kadong mga kadong. Alright mga kadong, hanggang dito na lang at magkikita-kita na lang tayo muli mga kadong mga kadong sa susunod kong i-upload ng mga video mga kadong kanilang Tatay Rene. Babay na tayo. Bye bye. Bye bye. Okay.